5 katao patay matapos matabunan ng lupa ang isang bahay sa Malitbog, Bukidnon. Yan ang balitang hatid ni James Paulo Yap ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Gumuho ang isang bahagi ng bundok sa sitio Mabuhay, Barangay San Luis, Malitbog, Bukidnon, Lunes ng tanghali. Natabunan ng lupa at ng mga bato ang kalsada sa lugar kung saan nagpapahinga ang 3 empleyado ng Engineering Office sa Malitbog LGU. Natabunan din ng gumuhong lupa ang bahay ng mag-asawang Lucrecio at Angelita Loronal hanggang sa dumating na ang mga rescuer. Nagpapatuloy pa rin ang landslide. Natay i-clearing gamay nga landslide. So pagkauman sa mao nga landslide, nagpahulay sila ng yudto. Pag uman nila pagpanyudto, tulog sila sa may dapit sa may tapad sa may balay nga ilang gipahulayan. Moto nga kalit lang nga mibuto ang dako kay nga landslide. Pahirapan ang isinagawang search and retrieval operations dahil sa masamang panahon at sa patuloy na mga pagguho, kaya sinuspinde ito ng LGU. Tumulong na sa search and retrieval operations maging ang K9 dogs ng Philippine Army. Meron na ding mga ginagamit na heavy equipment mula sa mga pribadong kumpanya. Pasado 1:00 Martes ng hapon, isang bangkay ang narecover ng mga rescuer. Ilang metro ang lalim mula sa landslide area. Hinihinalang bangkay ito ng driver ng dump truck na hindi pa pinapangalanan ng LGU. Patuloy ang search and retrieval operations sa MDRRMO Malitbog, BFP, Philippine Army at PNP para mahanap ang 4 pang individual. Lisod gid kaayo sukad kagahapon tungod kay during sa atong retrieval operation dili ta pa ka full blast sa atong operation tungod kay while nga ga-retrieve ta, ga-excavate ta para sa atong mga atong rescue nato nga mga natabunan, sige pod og kuan kanang sige pod og dahili ang maong yuta, sige pod og kanang tagak ang mga yuta. So mao na akong kabalaka pod nga para pod nga safe pod ang tanan nato mga rescue team. Unang usay paundangan nato kay ato pod nga safety pod para sa tanan. Ako si James Paulo Yap para sa GMA Regional TV.